O, ana isa pong uh, security guard kung saan nireklamo nire yung kanyang misis na sumama kay kumpare. Sinama Ooh. na rin daw po kasi mga anak nila. Actually, kahapon nandito na nga po siya. Wow. At uh, emotional si Sir Rex kahapon pa attorney. Uh, kahapon kasi parang napag-desisyon na niya, ayaw niya muna ituloy, mag-iisip-isip daw muna siya. Ngayon nakapag-isip na si Sir Rex. Oo ba nga, kanina. kanina bago mag-start, no, talagang Nag naluluha na, na si pa, Sir. Eh. At saka na pa-sign of the cross na siya kanina. Oh. habang oh, oh. pa-start tayo kanina. Sige, hmm. Sir uh, Rex, pa uh, pakikwento kay attorney Sam kung anong nangyari sa inyong ni Mrs. na sumama sa mismo kumpari mo, Sir. Bam, kasi ano yan eh, yung kumpari ko na yan, dating kapitbahay namin. Sir, ma gano'ng mo ng kumpara yan? Hindi eh, ko alam kung may mga isang taon na. Kasi, bisyo, pagod ako lagi, ma'am, sa duty, ma'am, eh. Pero siguro mga mga isang taon na. Eh, minsan, siyempre, nagmamagandang loob ka lang. Minsan, pinapakain mo sa bahay, binibigyan mo sa nang ulap. Kasi pinaka-point na mali ko doon, si Mrs. ang inuutusan ko na magbigay ng ulam sa, sa kanya. Oh. Dapat ako kasi lalaki. Ako, hindi ako si Luso, mami. Kaso ang problema naman, doon nahulog yung loob niya. Kasi do uh, parang alaga sa ni Mrs. Hindi niya alam ako na uutos kay Mrs. Ay, eh, ang sabi-sabi ma'am nung hipag niya, kausap ko yung hipag niya niyan ma'am, yung daw si GR na yan, may dala, -dala daw lagi na may bag na pula, eh, sabi daw ng mga kapatid niya na si pwedeng sabihin pangalan ma'am? Pwede po, po Si ano si RJ Ohindras sa si Debu Hindras, mga kapatid ni GR si Kenya na gayuma daw yun ma'am, ang dala-dala niya lagi. Ay, saan yan, sir? Hanggang sa kaya? Kapita? bag po. Nakasabit oh, pula bag, dito. nakasabit lagi di uh, yun. Hindi ko alam kung ano talaga ba ang, ano, kung oh. gayo na gayo si masisis o so nadala. Okay. Tapos, yun. Gano'ng kabilis po ba nahulog ang misis niyo dito kaya kumpare JR? Parang biglaan lang ma'am, mga John ba? Mga John? Tinangan niyo uh -huh. yung pamilya ko, dinala niya po sa, tinago niya po sa latex. Teka lang sa mula nung nakilala ni misis mo na si Annalyn yung si JR na kumpare mo, gano'ng kabilis? Yung nagka sila nakainlaban sila. Isang buwan? Dalawang buwan, two sabi weeks. Sabi ni Mrs. mga two weeks lang, natanong weeks. ko siya. Kasi nung bumalik siya eh. Nung bumalik siya, una, tina, una dinalan niya sa mam ma ma'am. Tinago niya yung pamilya ko sa litics kasama yung dalawang anak. Binalik ni Mrs. yung dalawang anak ko. Mm. Kasi hirap na hirap ako kasi yung maliit ko. Laga, mama. Tapos sabi ni, di, di. di. Tapos si Ella naman, papa, ba't wala pa si mama? Sabi mm -hmm. ko, siguro na, na may, may, pinuntahan lang na kaya siguro natatagal ang pagtaliko ng anak ko. Biyak ako pag nakita ko yung mga anak ko. Lalo mo na dito eh. Tapos yung asawa ko, dinalesa sa ano, sa Daguhoy, Talaingod, Davao del Norte, nadala niya. Dabao. Naglive ako ma'am kasama yung mga anak ko. Oh. Uh. Naglive ako, buntik na po mag-viral. Nakita okay. nung kamag-anak sa, doon sa bundok, pamilyado pala. Hindi kinunsinti ng pamilya, pinauwi. Okay. Binaway. Pamilyado si kumpare, JR. Hindi po, binata. Ah, binata. Binata. Tapos pagkakalam ko ito, ma marami nag-PPM sa akin. Itong si JR, si Kinya na to, marami atraso sa Dabao, nagnanakaw doon ng mga gamit, manok. Tapos may nag-PM nagpim din sa akin na itong si JR, si may pamilya na muntik din, sirain, ma'am. Parang ugali niya, ma'am, naninira ng pamilya. Ano anong edad na ba nitong ni 27 JR? Po, 27 po, ma'am. 27. Tapos si Annalyn, mag, ano edad 26 na? po. Ah, okay. Tapos kayo sa 38. Dati nga sabi ko sa asawa ko, Mama, parang wow. nagkakaigihan kayo ah. Mm. Sabi niya, ano naman mo papakain sa akin ng, ng titi ganon, parang Ooh. ganon. ba? Diba? <laughs> oh, sir. Wala ah, po bang trabaho? to si kumpare? Ma'am, walang ginawa ko. Di puro ML, online sabong. Nagtitinda sigarilyo. An sa an ano sabi ni misis niyo na ipapakain daw sa kanya ni J.R.? <laughs> Yun na lang. <laughs> yung tooth. Okay, blank. Tooth. Ikaw? <laughs> okay. Sige, sir. Uh, kailan yung buhuling nakausap si Mrs.? Nung linggo, ma'am, sa kahapon. Ali ganito pala nangyari, ma'am. Okay na, nasitol na kami. Mm. Tapos umuwi si Mrs. sa akin. Okay na, nasitol kami. Sabi niya, Papa, uwi na ako sa Amindanao. Gusto ko makita yung papa ko eh. Pinayagan ko lahat ng gamit namin na pinundar namin na ilang taon. Mm -hmm. Bininta lahat. Parang nalungkot ako pero sa kanya parang hindi ko nakita na nalungkot sa mga gamit na pinagpuntar namin. Umuwi. Mm. Ang usapan, dalawang buwan lang ang bakasyon. Babalik sila dito kasi mag-aaral na yung anak ko. magse seven Pina-enroll ko na sa eskwilahan. Mm, mm. Tapos, next week, ito dapat itong adjust. Kukuha na ako ng ticket bukas. Babalik na sila kasi okay usapan. Mula po ng Davao. Mula ba po Osamis, doon sa magulang niya. Osamis. Osamis. Totoo, sure ka ha, nasa Osamis sila. Uh, hindi ngayon, sa, wala sila sa Osamis ngayon. Kasi, tinangay na naman ng lalaki, ma'am. Tinangay na naman, August 1. Teka tinangay na naman. Uh, pumunta ba talaga sa Osamis? Baka pa, naman, opo, pumunta sa Osamis. Nakaka-video call ko sila sa magulang. So, pula Osamis, tinangay sa Osamis. Saan din nala? Sa Digos na ba, ma'am? Tinatago po sa Digos, mga sa taga-Digos digos. po. Oh, uh, Ba't ganun, no? Parang ano, Ah, uh, parang kinikidnap na lang every ma'am, tinatago niya po pamilya ko, kaya sa inihingan po sana ng picture. Kaya, hindi, paano ko makakuha ko ng ebidensya, ma'am? Tinatago niya yung pamilya ko, paano ko makuha? <laughs> ang ang, ang dito, yung mga anak ko eh. Paano pa niyo po nalalaman na gano'n? Na, yan, yan pala, yan, si ano, si kumpare JR. Paano niyo po nalalaman na kinukuha o tinatago? Wala, katulad nun, samis, no? Para niyo na kinuha doon. May hinatid sa ng pinsa niya na tricycle o -o. sa terminal lang bus daw terminal lang bus. Oo. Sabi may nag-aantay daw lalaki. Ito na no ah. ko yung lalaki ba payat, maputi. Hindi sa makasigurado. Yes. Pero may nag-aantay. O -o. Walang iba yan kasi yan pa rin ang tarantado na yan eh. So nung nung uh, din-describe siya, yan yung lumabas nag-itsura. Hindi niya nag na describe parang hindi niya masyadong ma-describe. Oh. Pero yan pa rin siya ma'am, wala pagbabago. Kasi nakausap ko si misis nung linggo, tumawag. Mm. nakikitawag si misis sa ibang number ngayon. Sabi ko, saan si JR? Sabi niya, sa bahay. Saan kayo, nakatira? Nangungupahan lang kami sa Digos. Anong barangay? Ay sabi ni, ni Mrs. Tapos sabi ko, mama, pag mo, dalawa lang pupuntahan mo. Sabi niya, kayo gusto niya parang mangyari, Bal akin na yung mga bata, hayaan ko siya. Okay. Sabi ko, hindi ko hindi kita hayaan, mapariwara ang buhay mo dyan. Kasi hindi mo alam ang background ng lalaki. Marami nag-PPM. Ayaw niya maniwala eh. Ayaw niya maniwala. Ikaw mama, patanga-tanga talaga. <laughs> hindi na makita ginugutom ha. Lahat naman binibigay ko sa Hindi kita, ayoko mapariwara ka sa lalaki niyan. Kaya mas gusto ko makulong ka. Tuturuan kita ng leksyon. Una. Papatatawarin kita pa kalawa. Patatawarin kita uli. Basta magbago ka, magsisig ka. Papatatawarin kita para sa mga anak mo. Alam mo yung pamilya ko galit na galit sa akin. Napakatanga ko na. Sublang napakatanga ko na. Pero oh, wala akong pakialam eh. Kahit tabi ng buong mundo, napakatanga ko na lalaki eh. <laughs> Hindi ko alam, di ba eh. Ikaw lang minahal ko ah. Eh. Ikaw lang pinakasalan ko ah. Eh. Binaliktad mo pa ako sa pamilya mo. Nananakit ako. Mapangit ang ugali ko. Mama, -ma -ma, kahit isang pitik hindi ko nagawa sa'yo. Binila pa, ang iba ay kagina, ko pa ng aircon para hindi ka lang iritan. Binaya naman ko kayo sa magandang bahaya. <laughs> ini mo ba iniisip yung mga anak natin, puro babae? Sabi mo, pag nag tayo, hindi ka mag-aasawa. Baka kasi anuin yung anak natin, puro babae, para ba diyan Pero anong ginawa mo? Lahat ng sinasabi mo, kinakain mo. Ako, wala akong iniisip dito. Kapakanan nyo, uh, kinabukasan ng mga anak ko. Gusto ko makapagtapos sila. Pero ikaw, nagpapadala ka dyan. Sabi ko sa iyo sabi ko sa'yo, gumising ka. <laughs> eh, magalit yung pamilya mo. Andito ako, pero no choice eh. Hindi ko alam kung saan kayo hanapin eh. Tinatago kayo ng lalaki. Okay. Ikaw, okay. GRC Kinyabang, ma. Ah, dito ako lumapit eh. Kasi pabaya ako, ako makahuli sa'yo. Sabi ko sa'yo, po sa ah. <laughs> hmm. uh, sabi ko sa'yo, oh, ko sa'yo. Pero abang maaari, dito sa eh. Dito ako sa... <laughs> <na> kayo, ...tolpo. <laughs> Ngayon ako na tulog dito, gilap ka. Balik yung pamilya ko pata. Siguro balik miyo pamilya ko patatawarin kita sa mata ng jos kasal kami. Patatawarin kita pero wag ka magbatigas sabi ko. Wag ka magpa JR. tulog ka, naging mabuti ako kumpara sa iyo, ah. Kula na lang, Subuhak kita. Tinuring kitang kapatid. Diba gusto ko patira ka pa nga sa bahay kasi sabi ko mga babae sila 24 hours in duty ko para may kasama sila pahiya-hiya ka pa tarantado ka may bala ka palang gago ka eh tarantado ka eh Okay oh, sige oh. na Sige ah, Sige si Charina. uh, B kunan mo ng tubig si kuya Oo oh. para ano para um, Ikaw sorry <laughs> kasi sila ni Shari nag Di ba? nagkausap Nagka pa kayo kahapon? Oo, kanina, kanina nga attorney, di ba kanina pag-upo niya. Oo. Sabi niya na dito lang ako kahapon. Ano bang nagpabago ng isip yes, mo? Kasi yun. parang ang win worry niya kahapon attorney, ayaw niya na magalit si Mrs. Oo, parang kumbaga ayaw pa niya na mapahiya si Mrs. ayaw oh, pa niyang um, i-expose lahat oh, ng oh. ng oh, oh. kamalian ni Mrs. Oo. Oh, oh, oh. iisip daw muna siya. So anong nagpabago ng isip Bago mo? Bago ng isip mo at lumakas na 'yung loob mo ngayon. Oh. Oh. Tumawag ako dun, Ma'am. Sabi ng hipag niya. Hmm hindi na daw babalik sa akin. Kukunin ko na lang yung mga bata. Tapos sahayaan ko siya. Nagbago ang isip. Kasi nag na ako sa trabaho. Kasi isusunod na ako doon bukas. Tapos bago Hindi ko alam kung nagbago. Pinipigilan ng lalaki. Kaya sabi ko, no choice. Hindi kita yan. Mapariwara buhay mo dyan. Ayaw niya kasi maniwala na yung background ng lalaki. Ano ba papakain yun, mama? Ikaw talaga tigas ng ulo mo. Pero, ha. So sinend mo sa kanya, sa misis mo, itong mga uh, messages sa na marami pa lang pamilya itong JR. Opo, may Pero hindi siya naniniwala. na naniniwala. sabi ko nga pag nakita tayo dun sa Mindanao, papakita ko yung mga kunbo dito na nag-PM sa akin. Kamag-anak kakilala, tumutulong mga kaklase to, ayaw mo maniwala sa akin eh. Sinabihan mo pa ikaw JR si Kinya kasi nasabihan mo pa tumatawa ka. Sabi ko may paglalagyan ka, kasal kami. Sa mm -hmm. Ano sabi mo? Hindi ka natatakot? Takutin mo lilong mo? Tumatawa ah, ka pa? Okay, 'yun ang sinasabi. Opo. Ito nga, tinatawagan namin ngayon Sir, itong misis mo, no? At ang iyong kumpare na si J.R. si Kenya, pero ringing pa rin po. Pero nanonood siguro to, sir, for sure, no? or nakikinig sila. ah uh, sana po kayong dalawa, eh, lumutang na. At uh, Sir J.R., in, tama naman po, no? Si, uh, Sir Rex, kasal po sila ni Madam, uh, ni Ma'am Annalyn. Ma so magkakaroon po talaga tayo ng problema. Hindi rin kayo pwedeng magkasama ni Ma'am Annalyn kung nasa kulungan na kayo mauuwi niyan. So, ibalik mo na lang po, uh, Sir JR, yung um, misis po ni uh, Sir Rex. Ito yung sinasabi ni Idol Rafi, no, Sharina. Mm -hmm. Meron kasi tayong bawsi. Pero pag ang naaapi mga kalalakihan, wala pa, wala pa tayong ganong level eh, na sa pero merong adultery. Kaya nga po isinusulong niya sa Senado ang Anti-Domestic Violence Act of 2022 na hindi ko cover po <clears throat> sa lahat ng klase ng uh, violence at uh, pang abuso domestic violence, ng kahit anumang kasarian, kat kagaya ng nararanasan ni Sir, uh, kapag babae yan, automatic bousy. Mm -hmm. No? May marital infidelity na tinatawag. Pero nakikita natin na kahit mga lalaki nasasaktan din pag uh, naluloko talaga sila. Pero ito kasi, iba siya, ibang storya talaga dahil talagang tinatago talaga eh, no? ng inyong kumpare na pinatuloy nyo doon sa bahay nyo. Talagang inalagaan ninyo. Nag-alaga siya ng Ma, ahas. Parang, oh, oh. parang kapatid ng katurin ko dyan eh. Pero tingin mo Sir uh, Rex, anong nakita ni in, Annalyn KJR at nahulog ang kanyang loob doon? In two weeks. Tinanong ko siya nung bumalik. Sabi niya, mabait. Mama, mabait ba yan? Sinira pa pamilya, mabait. Mabait ka rin naman, sir, Sabi ko, mama, mabait naman ako ah. Nung una tayo ako kulang na lang, bibibihin kita eh. Tapos iuna lang yan. sa Tingin mo, sisirisuin ka ni JR? Dalawa anak mo? Dalawa anak mo, kasal tayo? Tingin mo, sisirisuin ka? Sabi ko, sweet, taga sa bato, iiwan ka rin sa irin yan. Kaya gumising ka, wag ka magpapakatanga. Ano kasi yan na rin? Tama yung laptop na pala siya sa misis niya. Sabi ko, sinisiraan mo pa ako kaya sa magulang mo? Sabi ko, nan kita ko, pakita ugali ko. Lahat na nakakilala sa atin dito sa Nubaliches, tanong mo kung paano kita alagaan, paano kita. Kulang na lang, ibibibihin kita eh. Okay, eto sir. Pero gusto ko sana sir, this time, eh. ayusin niyo to, maawa sa anak niyo. Sige sir, ayun yung camera sir. Manawagan po kayo. Mama, nagbumukhang tangan ako pero nakikiusap okay, ako sa'yo. Ayoko masira yung pamilya natin. Ayoko maging broken family. Ayoko mawalan sila ng, <laughs> ng ina eh. Kasi ayoko makulog ka eh. Kung maaari, balik ka. Uwi na lang tayo. Kung sabi gusto, sa inyo, sa amin. Gusto ko lang. Para sa mga bata to eh. Hindi ko na may iniisip yung kapakanan ko eh kahit sa mirror, mukhang tanga na talaga ako to. Hindi ko iniisip yung kapakanan ko. Kapakanan ng mga bata iniisip ko. Puro babae, anak natin. Di ba? Pangarap natin patapusin yung mga bata. Di ba? Hila, gusto ko, balik ka. Kahit hmm. masakit sa akin, si GR yan, ayaan mo na yan. Wala kang mapapala dyan, walang kinabukasan dyan. Wala naman trabaho yan eh, kung saan saan lugar lang pa pupunta. Patapon ang buhay dyan. Sabi ko sa'yo, hindi oh, ako nagsisungaling. Pupunta ako kay eh. Hmm. Mama, nakikiusap ako. Hindi ako magagalit. Hindi kita sasaktan. Kahit ilan, dalawang pangalang bisyo sa tumawa, tagap kita eh. Sa mata ng Diyos, mahal pa rin kita eh. Eh, inaamin ko, mama, mahal pa rin kita eh. oh, yun naman mama, pala. Nakikibukata ka na ako. Nagagalit na nga. tao